You know, what's up guys? Umagang kay ganda po sa ating lahat. Tayo'y papunta sa Nagsaying Kalasyaw. Tayo magsushoot ng Belgian Malinois. Tama-tambay mo na. Nandito tayo pala sa tulay. Hinihintay natin na may asa at bahay ng may-ari ng dam. Pangaling ko nga yun. Uy, mabilis naman. Jacket na lang pala tatanggalin. Alright, shout out yan sa mga bagong viewers. Bago lang po kayo sa channel ko, yun, please like and subscribe po. Pakikalambang na rin po ang kampana para updated po sa lagi sa mga bagong videos ko. Ayan, tinuturoan ko pala si kuya ko paano magbusal ng aso. Ayun, si Manong, shout out yan. Alawa ko mabuti ang aso mo at napakatapang ng aso mo. Ayan na, nanggigigil siya mga kamajik. Ay, nakakatakot. Ito pa, ang iingay ng mga aso. Ang daming bantay naman dito. Nakakatakot to. Tara, silipin natin ang sir o ang lalaking Belgian Malinois ang mag-i-stud dun sa babae. Tara, silipin natin kung gaano siya kalaki. Uy, may drum na puti. Ay, may puso pala. Ayun, dalawa pala sila. Isang babae at isang lalaki. Ayun yung male. Ayun yung male na gagamitin natin. Parang maliit ata. Ayun. Ay, nako. Maliit lang palang tignan pag nasa loob ng cage. Ang laki pala. Halos kalahati ni kuya na naglalabas. Yan na nga, nakalabas na sa kanyang hawla. Tara, Manong, punta na tayo dun sa babae para maka-stud na ang aso mo. Yan na, si Manong, naglalakad na silang dalawa ng kanyang aso. Hintayin natin sila hanggang sa makarating sila sa babaeng aso na sir, sama. Magulo may laki ka. May double mo. Dupak taking ko dyan. Alusok ka. Dupak pa. Anto isang kasi bugalan ako mo sir. Darako. Ami double man sir manakis eh. Yung masih mo pigaran kayo. Magtakriyat yan. Sibag na ka niya. Alaga pa. Kaya dyan. Lagi mo ano yan? Isa ka dyan. Hilay mong ganyan. Dito ka sir. Hilay mong ganyan. Para sundan ka lang. Ha? Ugi, para matuto ka na. Ito, Cesar. Ihilay mo lang sa pato. Hindi pa siya marunong talaga. Kaya sir, baka kayo ang gusto niya. Hindi na. Kakalikutan. Hindi sir, pamoy mo lang. Lapit mo lang. Yan. Dito. Ay, gawin niyo mo eh. Ano eh, kabayo ito dahil. Wait, mawit sir, mawit. Atras. Ito, matulya sa'yo sir. Malag kasi ari kayo sa'yo sir. Ay. Pato mananak eh. Yan ang irapan. Hindi, balag yung aso. Masarap. Hindi ni, babalag ni. Malibaya naman tayo, namasil lang to. Oo, basta nung makatakal sa aso sir, ang dapat ito naman lang. Unya ko munya, di masal niya biyay. Aga na pamasal iraraya. Mayra. Kaya pamasal siya untay sa gusto kay ata. Saliwan yung trend nila. Mambatik. Or ibulos-bulos yung ano. Gano'n parang kata ni imawak niya. Di na? Bibamban niya pa medyo paglaysa. Gina na. Ayo. From. Doon ka. Dugotin to. Turok pa. Wala. Tara ni. Alat tau. Ngalalaman. Dugotin to sa pagsutin to. Lak. Ano lang? Similak sa similak. Sakay siguro. Ulbalit mo yung tinta. Hindi kaya ni, kimawi siya. Yung tarot-tarot pala. Kimawi. Kayo isa ka naman yung camera. Okay, cute. Kat. Tapos ang bako ka naman. Buti ba ito sa ano no? Ha? Kung babayo, hindi tulad nung sa labor mo. Sa labaran, din kami mabayo. Ah. Bago mo yun, katanungan ako. Hindi pagpagawag, pagpagawag. Ne? Silang, diretso mo lang. Pero tayakin na to.
Kasi may sawan na naman. Allergy yung aso mo. Sir, siligaw nyo lang dyan. Sir, ibunugan sila, pambunugan sila. Sika. Pangkalan sa Alam dyan. Dito sa gitna. Isa, pangkalan nyo. Pangkalat. Pasik. Pangkalat ka. Bukot naman. Wari. Pagtigan tayo. Yes. Ayos. Yung may kabaka dito yan. Grabe ka pa di ba ito yan. Picture na. Sir, picture sir. Sigay. Ano? 1, 2, 3. Alright. Last session po dito sa Malabago, Calasiao. Ayun no. Last session. Sir, ano na pangalan ng aso mo, sir? Jabar. Ito si Jabar, oh. Laki po niyan. Dito po sa Malabago mahanap si Jabar. Nagsaing pala, sorry. Ayun no. Nagsaing Calasiao. Ito yung asawa niya si... Ano pangalan nito, sir? Moana. Aggressive po siya, matapang, nangangagat. Lahat nasa kanya na, kaya binusalad po namin siya. Yan, sir. Pa-shoutout kay sir. Ito, taga Calasiao din yung may-ari. Shoutout sa magandang upuan ko. Yan na, let's go. Pisan natin. Mahal ko mga play ko. Takos hanggang buto. Pastikan tayo ito. Pula-pula. Yan, set up na yung camera mga boss. Yung training na lang. Magandang umaga sa inyo lahat, mga kabadjik. Tara, let's go. Yan sir, massage. Massage muna ng konti. Massage. Magawang pas mo. Romansa mo niya bago ito. Nakasiri natin sir. Ngayon, dito pa ba? Akin isiri ito dalo. Gajalo. Lumak si sir. Kaka. Amoy. Kalma. Tira ka lang dyan ba? Tingnan to, Jabar sir. Jabar. Nagsaing, Calasiao, Pangasinan. Let's go Jabar. Go. Sampai sir. Sobrang tape pa lang gina. Agdan talagang ko. Sakay, panisakay. Kalau siya asumeras ka. Dalo na asumeras ka. Ano ba? Harapan na mo. Mabilis po lumaki yung ano niya, yung lock niya. Yung bola-bola niya, kaya pinapatras ko muna. Try natin lock and load. Wala ko pinto. Masyado siya pinto. Aggressive po siya. Sorry, lakad-lakad mo lang sir. Yan ba? Di yung ba yung puglay sir, kay Mawat? Yung darayaan nyo lang siya na ano siya yung sasampa. Para matuto na siya. Yan nyo lang. Sasampa na yan. Medyo ba? Good. Apit. Dito. Tungtalan tulas eh. Bawa yung tulas niya. Yung toro-toro ko. Ang malalaman. Kinut ka matara, Markada. Atuton Jabar. Kakapoy, first timer kasi. Kakapoy, kanjud. Jabar. Bilang tau?
Ay, walpalag na aso. Kapoy. Apa, pagsuan niyo. Magano? Pinala mo si Jabar. Ito si Jabar. Walpalag na ano, may kapoy. Picture pa jo ah. Kaya sa video to paano ni asawa to. Sir, ipal sa gila sir. Kaya panta. Nila to. Gusto ko ba niya sir? Yun o. Lupit ni Jabar. So nga lang, konting kinot lang. Doon, Jabar, harap sa video, Jabar. Pero ba to bayo? Pero Bisa pa nang wala ka, nalatan ng galatanggal. Balog mo ibig. Balog mo ibig. Ya, harap ya. 1, 2, 3, go. Yun. Pa-shout out kay Papa Jis. Next week na ko nagupitan yung aso mo, boy. Yan, patay mo.